Dito kami sa Calabasa Picnic River. Hindi lang kami nag-enjoy sa ganda ng nature, kundi pati sa ATV ride na talagang nakaka-adrenaline. Habang binabaybay namin ang mabatong daan, ramdam mo yung saya at excitement. Kasama ang mga tita ko. May sigawan, may tawanan, at syempre, may konting kaba. Kapag mabilis na ang takbo, pero yun yung mas nagpapasaya sa experience. Minsan talaga, hindi mo kailangan ng bonggang bakasyon. Basta kasama mo ang pamilya at masayang alaala, sapat na para maging unforgettable ang araw. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalarga.